Hi guys! Guten Morgen! It's me, Michelle V. And heartlich willkommen sa aking YouTube channel. Hello, hello! Kamusta po kayo? Hi guys! Magandang umaga! Guten Morgen! Good morning! Ayan, kung papansin nyo, nasa bahay ako. Ganyan. So, ngayon is gagawa ako ng, mag-ano lang muna ako mag-home workout kasi katulad nga ng lagi ko nababanggit, I'm always charot. Lagi ano na nagge-gain ako ng ano ng weight. Tapos parang hindi na siya okay. Hindi na siya okay para sa akin. So, ang iniisip ko sana is magwo-walking ako ng mga tawag dito, magwo-walking ako sa labas at least 30 minutes or 1 hour, something like that. Pero sumasakit yung paa ko. Anyways, hi guys. 'Di ba nauna na yung mga kwento. It's been a while na wala akong vlog. So, ayan, magbabalik na tayo ng vlogging. At ayun, mag-exercise muna ako. I call this the new beginning of tawag dito, a new beginning or starting over again ng pag-exercise kasi grabe talaga sa mga nagdaang mga araw is wala naman akong mga exercise tapos mas madami pa yung kain. So, I really need to lose weight kasi sobrang laki talaga ng tinagdag ng timbang ko. At katulad nga na nabanggit ko, gusto ko sana maglakad pero ang sakit ng paa ko. Parang isa yun sa mga dahil siguro baka hindi na kinakaya ng paa ko, yung bigat ko. Charot. Hindi naman ako yung matabang-mataba pagka tinignan nyo. Kasi siguro siksik ba or something like that. Pero ramdam ko na talaga, na bumigat talaga ako. Which is talagang nadagdagan ako ng 6 na kilo. So, kaya ganun. So, kailangan kong tanggalin yung 6 na kilo na yun. Kaya tapos ang sakit ng paa ko, tapos, ni-research ko kung ano yung nangyari, kung ano siya. So, parang siya, charot. Basta yung ng paa kasi nga, ewan ko, sa paglalakad ko siguro 'to nasobrahan siya, ganyan. Kasi nga mahilig nga akong mag-walking or alam niyo yon. Tapos ayun, kitang-kita ko yung parang may bump na yung sa paa ko. So, yes, mag-exercise muna ako tapos may pinanood ako na kung ano yung gagawin na na stretching, ganyan. So, ayun. At saka isa pa yung braso ko, sobrang laki ng braso ko. So, yun. So, kailangan ko So, maaga pa lang ngayon guys, is already 7 in the morning. Yung asawa ko is umalis na. So, i-exercise muna tayo. Guys, update! Nandito ako ngayon sa ibang lugar. Pupuntahan ko ang aking kaibigan. Ayan. Diba? Kaya nakaano ako long sleeve. Kasi ayaw ko talagang mainitan. Kahit mainit ang panahon. Ang ganda ng panahon ngayon. Kaya, sabi ng aking Diyosawa, sige. Kasi maganda ang panahon. Pumunta ka doon. So, nandito ako guys. Sa kabilang parte ng mundo. Charot. Diba? Kita nyo yan. Ang ganda-ganda ng weather. Sasakyan.
At alam niyo ba, masakit yung paa ko, pero pagkagalaan talaga. Walang magagawa ang sakit ng paa. Kaya sakit siya, promise. But yeah, I think kailangan lang talaga itong igalaw eh. Or, I don't know. Ang ganda, diba? Tapos may mga ano dito, yung tawag dito. Yung iba ngayon, makikita mo talaga sila. Mga ano ba, pang summer outfit ba? Tapos kita nila ako, ano ba to? Saan ba to papunta tong babae? Naka long sleeve ka, init-init. Kita niyo yung outfit ko. So, ayan. Diba? Ayan. This is me. Uy, may pusa na ano. Paparating. May sasakyan pa nga. Tapos, ito na lang tayo nadaan. Wait. Ay, pumasok siya sa ano, koral. Koral. Ming, ming. Ming, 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 ming. Ming, ming, ming. Ano siya? So, ang ganda ng mga puno nila dito ba? Sa mga kabahayan dito. So, yun. A little bit walking. Nasa bahay na ako nila. Nakikita ko na yung bubong ng bahay nila. So, yeah. See ya. Hi guys! Nasa bahay na ako. Oh, kita nyo ba yan? Hindi halatang ang taba ako, di ba? Kasi may suot akong something na pampaliit. Hindi yan. Kita yung bra. Charot. Kakauwi ko lang galing dun sa bahay ng aking kaibigan. Ganun. Tapos ano lang, saglit lang ang mga pangyayari. Ganyan. So, yun. Ito na. Tapos, bumili na ako dahil nga nandun ako sa may Aldi na. So, sabi ko, bili na rin din ako ng tapos, ayun, umuwi na rin ako. Ayan. Tapos, ito ang binili ko is, pang-almusal ko bukas. Croissant, saka yung Laugenbrötchen. Masarap yung Laugenbrötchen na yan na Ayan. Tapos, tubig ko pala to. Tapos, ito yung baonan ko doon. Tapos, bumili ako ng green tea dahil mahilig talaga ako mag-tea at we're going back to, to tea. To tea. Mga tea ba? Mahilig talaga tayo sa tea. Ako sa tea pala. Tapos, bumili ako ng isang yogurt. Wala akong yogurt. Wait lang. Ginulo ng aking Josawa Dolls yung ref namin. It is what it is. Naguluhanan. Ayan. Lagyan natin itong aking. Isa lang yung binili ko. Tapos may doon, may ganitong zero na cola. Sa asawa ko. Gusto niya to eh. So bumili ko yung dalawa. Tapos may nakita akong mangga. Kasi dito yung Aldi malapit sa amin is malambot na malambot siya. Pero ngayong araw, hindi ko naman na-check. Kahapon yun eh. Malambot na malambot siya. Doon, mas okay siya. Kumuha ko ng isang mangga. Dahil I'm craving for it. Tapos, itong pang ng toothbrush. So, ayun lang yung aking binili sa Aldi. At pupunta pa ako dito sa Aldi namin dito. Malapit sa amin. Kasi bibili ako ng something na kakainin. Ganyan. So, yun. Diba? Gusto niyo mo itong aking outfit. Charot. Parang lang, diba? Kaka-exercise ko, tapos ang payat ko kaagad. Dahil dito sa na to. So, yun. So, ayun lang ang aking tapos, ayun, magliligpit lang ako ng something dito na nilipitin sa bahay namin. Tapos, punta lang ako ng Aldi. Kasi iniisip ko kanina kung bibili ako ng tawag ito ng Coke doon. Sabi ko dito na lang. Yan, kaya dito na lang ako bibili. Pupunta tayo doon. Maya-maya. Bago magsara. Alam niyo ba kung anong oras na? Alas 5 something. Alas 5 something. Hindi, mag-aalas 5 something. Ano ba? Mag-aalas 6 na. Maliwanag lang kasi, kaya mag-aalas 6 na pala. O, alas 6 na. Something like that. So, mga 6:30 or 7 tayo punta ng Aldi dahil 8 naman sila magsasara. So, ganun. At saka, mamaya pauwi ng aking Josawa Dolls. So, I have a lot of time to prepare food para sa aking Josawa for dinner. So, yes. I'll update you guys later. Guys, update. Dito pala ako sa may Aldi. Oh. Nakabili na pala ako. Nandito yung sa bag ko.
Nagsuot lang ako nito. Red ko na crop top. Crop top. Ayan. Ang daming people. 6:30. Parang something like that. Ayan. Tapos, nilakad ako pa uwi. So, yun. Ang binili ko lang naman dito is patatas. Tapos, ang mahal-mahal ng patatas ngayon, guys. Ganyan. Pero, okay lang yan. Favorite ng asawa ko yun. Tapos, gatas. Ano ba binili ko? Wait. Gatas. Tapos, yung aray. Tapos, ng asawa ko. Tapos, yung panglagay ko sa CR. At isang Coke. Yun lang. Isa lang binili ko para lang mamaya kung sakaling kulangin siya dun sa dalawang niya. Kasi bukas naman is late naman yung niya. Late naman yung start ng kanyang work. So, may time pa kami para bukas mamili dahil susunod na araw is sarado dahil holiday dito. So, pagka-holiday dito guys, talaga as in, close ang supermarket. Kanya. So, wala kang mabibilhan. So, dapat before holiday is bumili ka na para hindi ka ma-hassle, para hindi ka magutom. Ganon. So, yun. The weather is very good. See you sa bahay. Hello guys. Back home. Okay. Aray ko. Ang bigat. Ang sakit ang braso ko. Ayan. So, katulad nga ng nabanggit ko kasi nabila ko ito. Ito na lang. Tapos, itong gatas. Kasi gagawa ko ng yung asawa ko ng tawag ko mashed potato. Tapos, ito cola. Isa lang. Ang bigat kaya. Palagay sa CR. Saka ito. Ito lang mabigat yung patatas. Grabe. 2.5 kilo. Tapos sa 4 euro na rin siya. Ang mahal. Ang mahal patatas. But yeah. It's all. Sabi ka ng asawa ko, it's all. Ayan. So yan. So yeah, that's all for today's grocery. Ayan, pang ano naman yan, pang ilang araw na ng asawa ko ng patatas. Ayan. So yan. So maya medyo matagal pa ang dating ng aking Jusawa Bells. So maya na ako magluluto. Ayan. At yeah. Update ko na lang ulit kayo mamaya. Guys! Hala, parang kakaiba yung aking camera. Siguro kailangan ng linis. But yeah. I will see you later. Hi guys! Update! Kumakain pala ako ng mangga. Yung mangga na nabili ko kanina. Yung liso ba? Nang ngat-ngat ko na. Liso. Ganyan. Tapos alam niyo ba, nakalimutan ko. Malapit ko na siyang maubos. Ang dami nito. Lapit ko na siyang maubos. Ang sarap ng mangga. So, abang may pinag-aaralan ako dito sa aking, sa laptop. Ganyan. So, nagngunguya ako. Ayan. So, kumain na pala ako. Kasi anong oras na? 8:00 na. Tapos kumain na ako. Tapos mamaya pa kasi yung asawa ko. So, yun. Muna na ako kumain. Ayan. Kasi nga, gutom ako. At, tawag ito. Ayun. Tapos, after kong kumain, ayan na. Yung mangga na. Ganon. So, nagluluto na rin pala ako doon ng yusawa ko ng patatas niya. Kasi gagawin ko nga yung mashed potato. Tapos, gagawin ko lang sa kanyang sausage. Yun na lang lulutuin ko sa kanya. Ganyan. So, ayun lang. At ako ay, ayun. Habang waiting ako sa kanya, kumakain ako ng mangga. Habang may pinag-aaralan ako dito sa laptop. Ganyan. At ayun. So, ayun lang naman yung vlog. Antayin ko lang na yung aking Jusawa. Ayan. So, sana enjoy kayo. Ayan. So, sobrang lang talaga ng vlog na ito. At, ayun. To end this vlog, I want to thank everyone sa lahat na sumusuporta at nanonood sa aking YouTube channel. Thank you so much, guys, for watching. And, yeah. And I will see you in our next one.
Ciao, ciao. Tschüss.